Hustisya ang panawagan karon sa mga banay sa mga namatayng biktima sa nahitabong pagpamusil sa Cotabato City. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Abby Caballero nga manukad sa Cotabato City. Abby. Sara, nanawagan og hustisya ang mga banay sa mga biktima nga namatay sa nahitabong pagpamusil dinhi sa Cotabato City. Samtang misi sa namatay nga kandidato sa pagka-barangay Kagawad, mi file og Certificate of Candidacy sa COMELEC aron muhulip sa iyang mister. Sa nagapadayong investigasyon sa nahitabong pagpamusil sa Barangay Rosary Heights 12 sa Cotabato City niadtong Lunes, mibalik ang soko sa nahitabuan aron mangalap og dugang ebidensya. Gani hangtod karon, wala matud pa masiguro kung duna bagayod na hitabong engkwentro o pinusilay sa duha ka grupo sa mga kandidato sa barangay ug sangguniang kabataan elections. Na nagsasabi na initially, nagsasabit lang ng tarpaulin itong mga biktima, campaign materials, nung bigla silang pinagbabaril ng mga suspects. And then meron naman second version na lumalabas na prior to the incident, kaya nagkaroon po ng heated altercation or heated argument itong grupo ng biktima at saka grupo ng pinagbibintangan. So nawi daw po accordingly sa barilan. So yan po yung inaalam namin. Apan pagpaklaro sa banay sa duha ka mga kandidato sa pagkabarangay Kagawad nga namatay, nga sila si Nor Muktadin Butukan ug Alfar Singh Ayunan Pasawiran, kalit lang matud paghiharas ang ilang supporters nga gataod og campaign posters. Tinutok ka ng baril yung mga naninikit ng tarpaulin. At according dun sa tao namin, ma'am, sinakal nila and then hinabol. And then merong naiwan na tao din namin na naninikit ng tarpaulin, hinold nila. Dali matud pa miadto ang ilang banay sa lugar aron sutaon ang hitabo. Pag-abot nila sa lugar, Para kaming para kaming mga hayop na pinagbabaril man lang ng walang kalaban-laban. Pumunta kami doon, wala kaming dalang baril. Ni isa sa amin hindi man lang nakapag-response. Katunayan nga, anak mismo ni Cap Idris, pamangkin ko mismo. Kitang-kita namin ang pagkabagsak niya. Kitang-kita namin ang pagkabaril sa kanya. Wala kaming nagawa kasi wala kaming dalang baril. lakip sa 12 ka mga sospek ang kandidato sa pagkabarangay chairman sa Rosary Heights 12 nga si Johaldin Abdul, kinsa wala na mihatag og pahayag. Tinuturo siya ng mga witnesses, yung mga kasama na nabaril, kaya nga doon sinama siya. Siyempre para ma-satisfy natin ang clamor ng mga nagreklamo, kasi siya tinuturo. And during the pursuit and clearing operation, nandun siya, nakuha siya dun sa bahay na tinuro na kung saan nanggaling daw ang putok, according to the witnesses. Doon na bahay din po, may nakitang baril. I think yung nakitang baril sa isang kabilang bahay yun eh. Kasi nung pagpasok namin doon, nakita niyo yung baril, abandoned, nasa isang lugar. Anaa karon sa kustodiya sa Police Station 1 dinhi sa Cotabato City ang 12 ka mga suspect sa maong pagpamusil. Wala una sila mihatag og pamahayag apan matud nila nakatakda silang mohatag og official statement kauban ng ilang legal counsel sa mga musunod nga adlaw. Panawagan sa banay sa mga namatay. Nandiyan naman siguro yung ating kapulisan. So, bibigay namin yung problema dito sa ating mga kapulisan kasi mapapile din kami ng kaso. So, kumbaga piskal or korte na lang ang bahala dyan sa kaso na yan. Sana po maging fair ang investigation ng ating kapulisan at sana po ang national government at BARM government iningi ko sana na mag-interrupt sila dito sa nangyari sa Cotabato City. Samtang may file na sa iyang Certificate of Candidacy ang misi sa namatay nga kandidato sa pagkabarangay Kagawad nga si Alfar Singh Ayunan Pasawiran aron muhulip sa iyang bana sa pagkakandidato. Pwede po ang substitution. The rules allow substitution. Okay. Before election day po, pwede pa naman po tayong mag-substitute. However, for barangay and SK elections, ang pwede lang pong mag-substitute ay yun pong spouse lang po nung namatay na kandidato. So far may may Yes po. Opo, may nagpahiwatig na po na gusto po na mag-substitute doon po sa namatay na kandidato.
Sara, gapaabot lang matod ang COMELEC sa desisyon sa misi sa namatay nga si Nor Muktadin Butukan ugaling mo file sab kini og COC sa pagka-barangay Kagawad. Samtang all set na matod pa ang COMELEC Cotabato sa nagsingabot nga eleksyon. Sara. Okay, daghang salamat Abby Caballero.